Mga luksakan nagu mga babayakan si kuagama Allah subhanahu wa ta'ala. Mga aryakan, mga babayakan mga laki akan si kuagama Allah subhanahu wa ta'ala. Na penelamatan tanwa kisu Allah subhanahu wa ta'ala. Kapedalam raktan Allah subhanahu wa ta'ala geng ka amay tuwa iman sindo iman sa geng mga puso tano. Wallahi ladim kama kau makasalungan amori. Na geng kaya miya kay titwa iman ibabagir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Geng kaya miya kay titwa iman ibabagir ka Allah subhanahu wa ta'ala na makau makasalungan amori. Na pamako sa geng masatan iman to na di nga katawan. Di tanong magda itamanakala yan yarga na wallahi ladim kama kau makasalungan amori. Nakiling ka din itamanakala yan yarga si ko Allah subhanahu wa ta'ala. لا فخر إلا فخر التقى غدا إذا ضمهم المحشر ليعلمن الناس أن التقى خير ما يدخر عجبت للإنسان في فخره وهو غدا في قبره يقبر ما بال بالإنسان وهو نطفة ما بال بالإنسان من نطفة وجيفة آخره يفخر Saging ke dunia nada basi malai pembentukan saging ke dunia. Enon tanah ayah pina kamalai pembentukan saging kaya dunia. Nasukalak si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Inuto, agi makau matanus alungan amauri na geng ke amay tu akalak. May tu akalak na ku iman. May tu akalak na ku iman. Namya pada dalam mereka babayakan laki akan si ku agama Allah subhanahu wa ta'ala. Na makau matanus alungan amauri. Li'alamanna nas anna tuka khaira ma yudkhar. Narutanu dan ketukawi. Da amamana da babay na da luks na da wata. Narunia na ketukawi itama na kala yarga o iman. Para tiasi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Roma petero sa katwa manusia asubusu iman nagib si kalaian yarga. Yang kaya iman natapanga sa pipiraga to sa geng kaya dunia na din pakatimbangan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga luksa ka nagong mga pagalag na geng kaya may tuwa iman. Geng kaya may tuwa iman na makau makasalungan na mura may pagpadaging kaya may tuwa iman. Na wallahi ladim kada lagi dito amak mala akapakapas kung mala akapakapas. Pagintaw ka sa dada na banyan pulimpusa na mga babayakan mga laki ka na si kuagama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya kay tuwa iman na papanutulun tanong ika antanarun makaswa sumiyap antanarun makatago antanarun makaswa tumagus sa arga naguantanarun makaswa mananggila si kagat tunagian sa mga puso tano si kagat tunagian kakarubrubian sa geng mga puso tano. Si Iblis na edna ni panab na rana matunagag yung kaiman na iman may to iman sa geng mga puso tano. Si Iblis na misisapa si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Misisapa si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sa anda manay karubruban yan. Anda manay kabadutan yan nakatkawan yan sa geng may to iman na mapadalam raka babayakan laki akan si ku agama Allah subhanahu wa ta'ala. Tigu Iblis si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidanna aktharahum syakirin. Panabnab narang kuda na tigu Iblis. Ipsisapar kahikad na nakan. Ipsisapar kahikad na nakan. Panabnab narang kuda. Panabnab narang kuda na ded na barka makapanalamat sikiran inunta na sumya kay tuito. Ayat taman nakapenab nalak na tigu Iblis. Na udi ko makataling umas sa tali ko daniran sa kambudutang ko imaniran. Na makataling umako sa amanan na tampar sa amanan na hadapan niran. Sa kambudutang si ko imaniran na may ito. Udi ko na makataling umat tigu Iblis na makataling umako tampar sa kawanan niran. Na udi ko na makataling umana makataling umako tampar sa diwangiran. Nada oras nada minutos. Na mananagunta man na si Iblis. Sa kabudutan ng sangyamiya kay titwa iman na papadalam rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Babayakan laki akan si ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Sad membuat tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa maungunutan raka. Sada na tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa maungunutan raka na ipuno-puno akan sa kanudan na sa kalangwan yung siku naraka jahannam. Laman tabi'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum ajma'in at tigu Allah. Sa din mambo sa maungunutan ka kaparatain yan na sa tashkil ka at tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Paungunutangan yan kumakabaya ka at tigu Allah. Nanay no mambo at tigu Allah kay puno-punakan sa kanu sa kalangulang niyo si kunara ka jahannama at tigu Allah. Iman to na itanong punanggilan na geng kaya mga taskilo Iblis. Iman to na pinakamal at taskilo Iblis. Asudin sa Allah subhanahu wa ta'ala imitiroon. Sudin sa Allah subhanahu wa ta'ala imitiroon sa sumiyugo sigo iyan na sa Iblis. Sa okita amanan yan. Nakatupingirktan o Allah subhanahu wa ta'ala sa katiskilarktan o Iblis. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Wastafziz man istata'ata minhum bisautik. Hay Iblis at tigu Allah subhanahu wa ta'ala na budiw ang asiranda na sa din sa kapasang kamudiw sa din sa kakagagang kakiran.
Budi wang asiran sa sadin sa kagangakiran mudiyo katigo Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kata na Allah subhanahu wa ta'ala, anto na ipagampaganaya budiyo ko iblis, si mga manusia mga ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala, man istata'ata minhum bisautik. Ayaw kita kabudiwa kira na tigo Allah subhanahu wa ta'ala nang gulunan si mga buni-bunian ka. Bisautik, ulalang ko mga buni-bunian ka at tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Tiap siro mga ulama, tiap siro mga mufassirin, nagyang ka na napitiro Allah, abuni-bunian o iblis nagyan ni manto, agyang ka imanto abutuan tanos sa music. Mutuan tanos sa mga buni-bunian na mga ideda alangunda na mga ideda di kasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala. Ginani pagampaganay ay man nakakubudutaw iblis sa gengga iman may to aparate sa gengga puso ko abubiyak na si ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kakudagyan ka iman nang ulan sa gengga kanan ay man nakapumakinig ka sa music na mga papakinig ka sa music malingon na babaya ka malingon na malingon na pamikiran ka na wallahi ladim kasu iman na may to iman. So may to iman na sindo iman na miada sa gengga puso ka na miya pamanko iblis. Mga pagariya ka na si ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Baluin tanong kaya siapang tanong ginawa tanong siapang tanong mga pusot tanong sama tatapon naging kaya iman para tiasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gina pugaluin tanong naging kaya mga ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Kauba kalu-kalu na sa manusia, uba kalu-kalu na sa kailibot nga na puso, uba kalu-kalu na sa miya pamanko bilis emanan na sindo iman yan ang mapakambaling anon Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala wa kadzalika yubayyinullahu ayatihi la'allakum tahtadun. Gina naman at tigo Allah idemir kanu diga pamagusi ako mga ayat kami kaang kanu at tigo Allah boloy amatuturo kanu ang kanun boloy amay hidia kanu ang kanun boloy amay siapyo sa mga imani wa tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagarya kanu si ko agama Allah subhanahu wa ta'ala ditano akipad na ginawa tano si ko mga tawa dade na bayran awid akal ku imaniran ditano pad na ginawa tano si ko mga tawa dade na bayran awid akal sa kasi siapa yang saging kamay tua iman ay babagay kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ladim kaging kaya miya kay tua iman na makaw makas alang wana mori. Ami pagpedag kaging kaya iman. Mi pagpedag kaging para tiasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nada lagi dadan pinakamala at tabang mapunsi ko Allah. Pinakamala alim mapunsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga luksak na mga pagariakan na siya puntan waging kaya iman na papadalam raktan o Allah subhanahu wa ta'ala. Pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pinakamala isip sa geng kaya iman. Sa geng kaya mapadalam raktan o Allah subhanahu wa ta'ala iman. Nasaman na mintin ka kapamakinig sa Quran. Mintin ka kapambatiya sa Quran. Mintin ka kapamakinig sa aman ng mga imanan yan. Nalanganin na ipkubay o Allah. Mga panguyat sa ikuagama. Mga panguyat kong hanin ay kasuat o Allah sa geng adigang galabagasi kong mga pipiamar sa geng kaya dunia. Iman taon na da sa katwa manusia. Inunta na mga kapatsaging kaya cellphone. Punabnab na rantan yung kaya cellphone na ayatan na rumay puno-puno nang aninaki swakisok kalangwan taman ay kaswatraktan o Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tang andan nagyang kaya ayamanan na ed na ipapunutan no siya mga cellphone tanong langonda na ipkarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Anda man ay di karang iti si ko Allah. Anda man ay di kapakataling umao tiba apun si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya man to na suma manusia namin bunga labuta si randa ng mga pagariak na si ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Baluin tanong sa mga cellphone tano, baluin tano sa mga walay tano, ayad na kiamanan na buni-buni ano na langon doon ay kasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay buni-buni ano na mga panguyat to mga ulama, ay buni-buni ano na mga panguyat to mga pagaritano, adi managunta man sa amanan yan, nakapakaran yung mamanusya sa agama Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariakan na si ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Dua timana kap kebina sa puso. So puso at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na andarin. So puso at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na andarin katagumpianan. Na may tagumpia sa kawiyagu-yagu manusia. May tagumpia sa amanan na paraten na si ko Allah subhanahu wa ta'ala. May tagumpia sa amanan ni kang galabag si ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. May tagumpia sa waninsa ng kalangwan tama na ni kang galabag si ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Anda demani kang binasan yan. Kami abulutuno iblis ageng kasin daw iman na ipapatado manusia na miada gengko tababayan na si ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Miada subabayan si ko sambayang na miada subabayan si ko kapipis adat. Miada subabayan si ko wanin sana kapangalabagas sa mga PPMR sa geng kaya dunia. Pianutulo mga ulama adwa soso na kapkabina sa geng kaya puso. Bagang paganya mabinasa sa puso na miya binasa sa puso. Si ko amanan niya na pagalatan ka aguso pagalatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kaya binasa pagalatan ka ay kaya binasa puso pagalatan aguso pagalatan Allah
wallah na eman na pembalayo ka ada din abang ababesi ku agama. Pembalayo ka perintau ka sa geng kaya dunia na ada din abang ababesi ku agama. Isian ka swagama sa eman na imbita dikasi ko mga kababaan o mga palong ka. Isian ka swagama sa tali abtundaan ka sa tampar sa tali kudan ka. Na ayap kau na ka sa geng kaya hadapan ka. Ay imbita dikasi sa geng bunuh-bunuhan ka na langun den. Alangun den na mga baya ginawang ka adik kabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa na'udhu billahi min dhalik. Mga pagariakan ng sikogama Allah subhanahu wa ta'ala. Tiyan tulong mga ulama ay kadua kap kebinasa o puso. Anda di mabinasa geng puso na kap kebinasaan niya na so pagalatan ka agus so pagalatan ng mga pagaring ka. Pagalatan ng mga ginawain ka, pagalatan ng mga manusia. Anda di mabinasa geng kaya puso na pembaloy. Aso pamikiran ka na langon den amanan niya na mga rata pamikiran na sikog pagaring ka muslim. Pembaloy agian ko tamang antangan ka na langon den na marata. Ino to, ay nakap kasabapan na sa amanan niya nakap din unganin sana mga simukot sa geng kaya dunia. Mogot sa karumain na pagpagarian na sa puto kabibina sa puso. Kada unagyan ko to ay mananakya sa payran na siku iman para tiya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Ubad no batano pengadaga antone da kasya pa siku iman. Ned na kyasa pa naging kaya may kay ito asaba pa kapamakinag. Naging kangani na di kaswatu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ladim kapisik sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suwati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam so kapamakinag sa music. So kalaya mo naging kaya ginawang ka. Ron maling naging kaya pamikiran ka. Na ipatayo tu atigu wallah ipatayo tu atigu Nabi sallallahu alaihi wasallam puso al-ghina utumitul qalb so puso na kasawapan sa kapkay tamit-tamian ay na kasawapan sa amanan ni nakap ko iman sindo para tiasi ko Allah subhanahu wa ta'ala naging kai akapamakinig ka mintin nakabaling o pamikiran ka sa geng kay amanan yan naging adi ka pamakinig sa geng mga buni-buni na sa geng kay dunia adi kasusatu Allah subhanahu wa ta'ala. Mga luksakan mga pagariakan si ko agama Allah subhanahu wa ta'ala dabatan no mapenggal baka mapi amal sa geng kaya dunia inunta na kilitanon sa alungan amori pamay ya'mal mithqala dharratin khairan yara sunganin amya kay tito amal ka amapi na pigilir ka Allah subhanahu wa ta'ala iman to napakilay tanu si ko Allah subhanahu wa ta'ala aswa kay sunganin na mapadalam si ko mga cellphone tano mapadalam si ko mga wallet tano nganin sana buni-bunian na dikabaya Allah subhanahu wa ta'ala na punab-nab naran tano pamanganin tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala taufik apel bulub benar tano akim belagan tanoron nam beloy amata gusti ko mga walay tano mata gusti ko mga cellphone tano na langon den ay kasuswatu Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ladim ka kagedam ka sungkap ya kapagintaw kagedam ka sukaraning kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala kagedam ka sukal arim limor ka Allah subhanahu wa ta'ala kagedam ka sukalar kay gagaw Allah subhanahu wa ta'ala na kagedam ka denan sa alungan amori agian kana pinggalabag kami kay tito amar sa kinibugakan kaon tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa den sama makinag si ko mga panguya si ko agama na kumon sa satiman na kalimat kumon sa satiman akatero naragas awidan yan inggulan yan ipaguyag-uyag yan na misil sa paso Nabi pirpi promise ng Nabi sallallahu alaihi wasallam agian ko to satiman akalima satiman akatero na simbi anu Allah subhanahu wa ta'ala as satiman na surga atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam yung ito sa ating mga kalima, nagyang kay aman, kibugang tanong sa geng, kapamakinig sa geng, ang anin sa nadikaso at Allah subhanahu wa ta'ala. Pumanginin tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala, mapitinos si ko mga tao, adi maguyag-uyag sa geng kaya dunia, napadsilang ko mga tao, may siyapiran sa wagamayran. Miyaguntong sa tao, asisip niyan sa wagamanian, sisip niyan sa iman yan, sisip niyan sa may to asindo imanan sa nagapaguyag sa geng kaya dunia. Adi napakasimatan ng mga tao, alsa ni managunta man sa geng kaya dunia, diyan yung guston sa aman ng mga tamukiran, diyan ning gusto sa mga pirakiran, diyan ning gusto sa kauyag-uyagiran. Misa babu sa ginga may tuwa iman na kasi siya paylanon. Naginan ng mga tao dalagi din namin maguntong. Pilakaw siran sa amanin nalalansi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pilakaw siran sa lalansi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan ni dalagi din na pinakamalakap si pasiko iman. Adnap kilitan ang mga pagalitan wa ginga mga mubaligin. Ginga mga mubaligin na ayada na kay pilakaw iran sa lalansi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay adin ay pila kawiran na anila na masya paging kaya iman ay babagay kiran wallah subhanahu wa ta'ala. Andi di masya paging kaya iman ay babagay ka wallah subhanahu wa ta'ala na wallahi ladim kapmbuli aso kapagagamang ka na miya kalabulubo da dingko ni kang galbaka. Pila ka siran sa eman na talugawi na pila ka siran sa patulan na pila ka siran sa patpulugawi antunay antapsan anak ay masya su iman para tiasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. An masya paging kaya miya kay tito iman na wallahi ladim kalangon o galbaka sa geng kaya dunia. Kaya niya takaw nakasipang kasi ko iman ka. Kasipang kasi ko para tenga na wallahi ladim ka makaw makasalungan na mori. Na piki ileler ka doon wallah subhanahu wa ta'ala gingo ta imgen yar ka abalas.
Mapatino si ko mga tao, amawi da kalasiran sa aman na kasya pa si ko imaniran, kasya pa si ko iman o mga manusia, kasya pa si ko iman o mga pamilya. Ginanip kuyo-kuyan tanong mga pagada ka na si ko agama wallah subhanahu wa ta'ala. Mapatino si ko mga tao, apakitawag wallah subhanahu wa ta'ala sa aman na alungan amori, apatisiran si ko mga tao, ay ni kalimu wallah subhanahu wa ta'ala, agubangan sila na wallah sa pinakamala, bantugan na sa alungan amori, ay malana sa geng kaya dunia, nagupakimbagyan kiran wallah subhanahu wa ta'ala, sa amanan yan, nada lagi din na pinakamala alimu wallah subhanahu wa ta'ala. Mapatino si ko mga tao, ang mga ahlul jannatul firdausil a'la ya rabbal alamin.